Hello guys, welcome to my vlog, welcome to my channel. Dumating na yung ating order na salamin, eyeglasses na reading glasses sa TikTok. Ayan, i-unboxing natin. Tingnan natin kung maganda ba o sukat sa ating mata. Hindi naman siya, puro nilalatang ka sa laundry. Hindi nawawala sa laundry, ano? Mamabara ko muna. Kalating bato. Ito muna naman. Ang kalating bato? Kalating bato. Ito muna ito. Okay, sukat sa atin sunglass and reading glass. Ayan. Kapag order po kayo, pwedeng Lazada, Shopee, TikTok. Yan po kayo order at siguradong tama po ang darating na order nyo. Pag sa Facebook po, meron pong bodol sa Facebook. Pag umorder ka, iba ang dadating sa iyo, hindi yung items na in-order mo, kaya huwag po kayong order sa Facebook. Dito po tayo magtiwala sa Shopee, Lazada at TikTok. Yan, tama po yan. Maganda po ang serbisyo nila pagdating sa mga ino-order na items. Dumarating po sila ang mga order natin. Kaya mag-TikTok at Shopee, Lazada po tayo para sigurado ang items na darating hindi po kayo malulugi sa pag-order nyo. Kaya thank you po sa TikTok at dumating ating order.